Kinalas. Dahil na-miss niyo po si Padi-Padi, yan marami na kamiss kay Padi-Padi. Wala. Pati ba naman dito talaga? Ilang taon na lang talaga yung mga kadang. Yan, dahil na-miss niyo po si Padi, hindi tayo ngayon para kumustahin siya. Kumustahin sila. Julie, kumusta? Di ba pumunta dito yung ano? Yung asawa ko? Pumunta mo. Tapos na? Hindi pa nila na ano, nalagay yung bintana kasi ano yun. Walang ma-anuhan. Walang ma-anuhan. Walang maano? Anuhan. Si Pade? Ayaw naman ito yung trabaho. Ano yung trabaho pa dahil? Ano nang itsura mo, An? Limitar. Pinaglaruan naman to si Padi-Padi, oh. Ay, sino man yung nagkaluwagan? Karibos pa sana, kinaluwagan ng iluringan na. Oh. Roy. Ano, ba't hindi nila nalagyan ng ano, ng kortina? Kasi ano, yung walang pako. Ito ano, sabi ng asawa mo, dapat daw dyan yung may ano, yung mayroong... Ay, please. Pinapunta ko yun dito para ano, mag-ayos sana dito kasi mag-ribbon cutting na tayo. Ayun nga, sa akin pupunta ka rin dito, tinatawagan ko nga yata. Wala daw yung maano na dito ng... Ito pala yung kortina. Inanuwa naman ay dyan. Yung Tawag sa ka? nagtrabaho dati siya. Tabong mo. Tabong. Tamong. No, tabong. Kinaluwa ko naman dyan sa... Sure. Balang, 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 balang mo. Mga tao talaga, oh. Oh, hindi mo ano. Yun. Magano ka doon, Pade? Punasan mo ang pandok mo. Karibos pa sana yan. Punasan mo ang pandok mo tayo mga oray. Pade, sige na. Ito po ano ito may tiles na Balang, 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 balang. Hindi na. Kuskus ko na yun. Kasi na pala yung buwan ka. Kuskus kaya. Ano saan buo ko hindi? Yes pala. Ayan po ito hanggang dito lang yung tiles kasi talagang kinapos na tayo hanggang dito. So mayroon pa naman tira dito kaso nga lang alanganin na kung dito po natin itatiles to, alanganin na. Kaya hanggang dito lang po muna yung ating tiles. Tapos itong ano siguro floor mat na lang muna itong 2 kwarto. Yan, okay naman dito. Tapos ng pinturahan. So medyo na-delay yung ating ano dito guys, no? Update kasi medyo may mga inasikaso talaga tayong importante. Kaya ngayon lang tayo muling nakapunta dito. Ayun, sa naghihintay po ng update, kila Padi-Padi kasi maraming nakamiss kay Padi. So eto, andito po kami ngayon. Ayun, kumusta yung hanap buhay mo, Ate Yole? Kumusta yung kumusta yung kita? Mabuti man ang kita. Hindi lang kita ko. Napapunta lang sa pagkain kasi wala naman, kulang talaga. Wala naman trabaho mga anak kung na ano lang sa pagkain. So ganun pa rin, no? Ganun pa rin wala din. Kasi Hindi mo talaga kayang paikutin yung... yung asawa ko sa una, wala naman dala kahit tinapay, wala. Kasi isang buwan, wala. Magpakita lang dito, wala namang pagkain dala. Ano talaga, sa pagkain sana talaga nakita ko. Nagkukulang-kulang pa nga kasi paglabada talaga ako. Hindi lang nagtigil muna ako kasi sumakit yung mga dibdib ko, likod ko kasi ang dami-dami nila alabang ko. So ngayon natigil mo na yung pagtinda mo ng... Tinigil ko muna kasi mamamatay ako.
Kasi pagdating pa dito, maglinis ka, mag-ano ka. Mahirap talaga. Yung mga anak ko 6. Sa pagkain pa lang nako, talagang mano ka sa almusal. Minsan nga hindi na kami almusal, ano na lang, maga na lang ako nagsasaing, nagluluto para makatipid-tipid. Puro gulay na lang inaano ko. Total, ano naman, monetize na yung channel ni Padi, Jimboy. So ngayon, aanhin namin. Kasi hindi namin lagi maisasama si Jimboy kasi alam mo naman. No. I-video na lang kung ano yung mga kaganapan dito, lalo pag nakalipat na kayo dito. Tapos kami lang yung mga upload dun sa channel ni Padi. So doon na lang kayo kumuha ng source of income niyo. Ano eh? Malaking bagay yung YouTube channel ni Padi para matustusan yung mga pangangailangan. Nahirapan talaga ako kung isa lang kasi ganito, yung mga anak ko, hindi katulad ng dalawa ko ang subunso ko na ng pag-alam, tumatay talagang, kailangan talaga nandito talaga palagi ang magulang. Kasi pag nandito, malinis silang tingin, katulad ni Padi, hindi talaga marunong talaga dapat. Nandito talaga lagi talaga ang magulang. Ano yung pinaglalaroan si Padi? Ba't may mga ulings sa mukha? Paano, siguro pinaglalaroan naman dyan ng mga trabador kasi lagi siyang ganyan. Sanay naman yung mga sa kanya kasi kung si Padi, paalisin mo sila may ginagawa, nagagalit, gusto niya, tumutulong din siya. Kung yung gusto niya, yung naglalaro sila. Kaya, mababait naman yung trabador dyan sa kanya. Kasi tumutulong-tulong siya dyan. Pag hindi siya yung pinapalis ng trabador, na umuwi dito, nagagalit, uuwi lang talaga siya, kakain. Kaya, naiintindihan man nila. Yan si mama mo kasi nahihirapan siya maghanap ng ng pangangailangan niyo, yung gagastusin niyo, yung pagkain niyo. Lahat nahihirapan siya. Matulungan mo siya. Monetize naman yung channel ni Padi. Mag-video ka araw-araw. Bigyan mo lagi yung ginagawa ni Padi kasi marami na kami sa kanya. So alam niyo naman siguro na hindi namin basta-basta pwedeng isama si Padi. Baka laging updated yung mga viewers natin dun sa yung daily routine ng buhay ni Padi ninyo. Baka lagi nakikita ng mga sponsor, yung mga viewers natin si Padi. Huwag yung masyadong magalaw ha. Bigyan mo lang kasi napakalaking bagay nito. Napaka sa inyo. Iya sana po ko kaso yung cellphone pagtaba kong batag kaya may nabasa nabasa kang sayang nabasa. Yun lang. Alam mo sayang, kinuha kasi nung ni Padi. Ha? Yung cellphone niya, kinuha ni Padi kasi gusto niya rin maggawa. Nung inaagaw niya, nakabagsak sa tubig. Ni Padi kasi gusto man ni Padi maglaro-laro. Sabi ko, huwag mo. Anong gusto ni Padi mag-picture. Nabasa ni Padi. Gusto niya din daw may cellphone. Sabi ko, hindi yan laruan. Gusto niya rin daw yung picture, yung picture. Nung inaano niya, nakalubog sa tubig. Yun lang. Kaya Yun na nga lang sana yung pwede nating maitulong sa kanila para ma-update yung mga viewers natin. Baka pilit pa naman yung isang cellphone kasi nga pa naman, di ba? Lemo ito tabak gang igano yung stick mo. Lemo. Hindi na pwede. Malabo na tampik ko to. May mo to. Ayan guys, no. Sira na yung cellphone. Kaya dapat si Padi pabilihan ng parang Wala, hindi naman pwede si Padi maghawak ng cellphone kasi yung laruan na tumutunog. ikaw rin hindi ka makakahanap ng trabaho. Pansamantala lang muna habang si mama mo naghahanap buhay din. Yung gusto ko sana po kaso talaga. Si parang ipursige si Bawi iklabas naman tumo. May mo talaga digdi. Yung maano talaga digdi. Masakit. May mo digdi maestran talaga. Patulong ka kahit magsarusa mo kung saan grocery. Demo yan may mo yan. Demo yan. Kung demo yan, tatawang haram na. Kaya daw kasi siya baka daw kasi may yung yung magkwenta kung paano. So wala pang schedule guys na kung kailan talaga to may award sa kanila kasi may hinihintay pa po akong mga sponsor na gusto magpadala lalong-lalo na po dito sa gamit sa bahay nila.